Magtatatlong buwan pa lamang ang operasyon ng Private Motor Vehicle Inspection Center sa bansa na unang sinimulan dito sa Central Luzon at Bicol Region, pero ang reklamo at galit ng mga motorista sunod-sunod na. Bukod sa speed and accuracy sa kapasidad ng mga Vehicle Inspection Center, isang malaking issue sa mga motorista at mga PNVIC operator ay ang interconnectivity ng LTO District. Sa unang linggo ng operasyon ng mismong PNVIC Quick General Manager Romeo Jun Hilomen, aminadong may problema sa IT system ng LTO na nagre-resulta umano sa malaking atraso nila sa mga motoristang naaabala. Last na nag-meeting kami with ASEC Galvante sa head office sa East Avenue, karamihan ng nandoon is halos or official ng Dermalog. Wala ni isang Stradcom official na present dun sa discussion. So, alam ko, nagko-convert na lahat ng mga district office to LTMS, which is Dermalog ang authorized for the LTMS system. So, medyo sila nagkakagulo, naapektuhan tuloy yung bagong programa ng PNVIC because yung ibang area hindi pa ready. Naging bukas din si Hilomen sa paglalabas ng sama ng loob sa news team sa umano'y mga nasa likod ng aberyang kinaharap ng operasyon ng PNVIC sa Angeles City at interconnectivity na naging problema noon sa LTO District sa Mabalacat City. Light vehicle siguro nasa 30 lang, motorcycle more or less nasa 50. 30 pala? Ganun lang karami. Yun po ayaw ko po, nakakasama din ng loob. Parang hindi nila sinusuportahan siguro yung programa. Hindi ko po alam kung sino po yung may ayaw. Yung tanong nyo po, alam ko, may sasagot ko kung direklahan. Pero baka may masaktan din sa sasabihin ko. So, it's better, pinapalamig ko rin muna yung situation. Ayaw ko munang maghula ng kahit sino. Ang issue ng interconnectivity ng mga PNVIC na operational sa bansa ang napupuntusan ng ilang lokal na pamahalaan na problemado sa operasyon ng PNVIC. Tulad na lamang sa San Fernando City, La Union, ang powered up PNVIC doon, punto ng City Council ng syudad, ay ang doble bayad sa emission na dapat sana'y pasok na sa 1,800 na bayad sa testing. Nagdodoble dahil yung mga nagpapa-inspect nagbabayad ng 1,800, pero dahil hindi pa tugma yata yung system dito sa ating PMVIC at sa LTO, kaya kailangan pa nila magpa-emission test sa kabila na naman sa ibang emission testing center. So additional 450 pesos. Sa naging virtual public briefing ng DOTR-LTO nitong February 2, hindi na isama sa agenda ang problema sa IT system ng mga LTO district. Bagkus, paglilinaw ng DOTR at LTO sa mga LTO district na wala pang PNVIC, ay maaari umanong ang Private Emission Testing Center o PETC o emission testing at visual inspection ay sapat na para makakomply sa rehistro. Meron lang ho tayong tumatapong 24 na MBIS centers dito sa bansa ngayon. Kung kaya't sa mga areas po na wala pa pong operational na MBIS center, maaari pa rin ho, katulad na nabanggit ni ASEC Galvante, maaari po na emission certificates muna ang gamitin para po makapag-rehistro. Ito po. Binanggit naman ni ASEC Galvante na naitatama ng mga PNVIC operator ang umano'y naging kontrobersyal na problema na katulad ng nangyari sa Cabanatuan City na ang sound level test sa isang Toyota Land Cruiser na daig pa ang malakas na pagsabog ng bulkan. Hindi pong mangyari na merong kaunting diferensya, yung metro, yung reading. In fact, nangyari po ito sa isang facility kung saan nung i-review nila, hindi sila makapaniwala na yung ganong lumabas sa metro, kaya inulit po nila at naging tama naman. At ito pong resultang ito, transmit po ito sa LTO electronically. Samantala, sa pamamagitan ng Senate Resolution No. 634 na inihain ni Committee on Public Services Chair Senator Grace Poe, nakatakdang siyasatin ng Senado ang implementasyon ng Department Order Memorandum Circular No. 2018-09 at ang DOTR Memo Circular No. 2018-2158. Sinabi ni Poe na maganda man umano ang layunin ng proyekto,
Ngunit ang singilin ay hindi akma ngayong panahon ng pandemya na magdadagdag sa gastusin ng mga Pilipino. Ayon pa kay Po, sisiyasatin din sa pagdinig ang reklamo ng mga motorista na nakaranas ng mga technical glitches sa inspection na ipinataw pa sa re-inspection na singilin. Paulo G. Santos, CLTV News.